we're going to Sabangan. Sabangan, Binmaley po. Good morning po sa inyong lahat dyan. Hi guys. Hello mga kaibigan! Tara, samahan niyo kami sa aming misyon sa Sabangan Elementary School upang maghandog ng kaunting tulong sa mga bata. Don't you understand? We were made to fall in love. Give me what I ask, let me hold your hand. Baby, you just have to know. You got me around your feet. Dahil sa pandemya, bawal lumabas ang mga bata, kaya natatanging magulang lang nila ang makakapunta sa aming misyon. Nakakalungkot man dahil bawal silang lumabas, pero kailangan naming sundin ang kanilang health protocol sa paaralan. Hindi namin masasaksihan ang kanilang matatamis na ngiti, pero kahit wala sila, makita lang namin na masaya ang kanilang mga magulang, masaya na din kami. At nakakataba ng puso na makita silang nakangiti kahit sa simpleng tulong at naihandog namin sa kanila. Kami ay nagpapasalamat sa kanilang kapitan dahil pinayagan kami na makapagbigay ng tulong sa kanilang barangay. Salamat din sa kanilang barangay officials, principal at Sabangan Teaching Force sa mainit na pagtanggap sa aming team para makapagbigay ng saya at tulong sa kapwa. Just do it again. Yeah. Bago po tayo mag-umpisa, umpisan po natin ang umpisahan po na natin ito sa panalangin na pamumunahan po ni Lvly. Let us pray po. Yes, Lord God, maraming salamat po sa umarang ito, Panginoon, na muli po kami nandito upang magbahagi ng mga bibigyan ng gamot para sa mga nangangailangan, Panginoon. Lord God, address mo po sana ang team namin ang mga tao nandito, Panginoon. Gawin niyo po siya na malakas na katawan sa kaaraw. Gawin niyo po sila sa sakit sa kapangamakan. Jesus name we pray. Amen. In the presence of our barangay Kagawad, Sasad Lvly and Kagawad po rin. So sila na po ang ating makakasama ngayon. Once again, maraming salamat po sa pagkakataon na ito para tayo ay... Salamat, Madam Nancy. Bago ang lahat, magbibigay muna tayo ng lugay sa Panginoon Diyos. Binigyan tayo ng kalakasan sa araw na ito. Sa pagpagising natin ay maganda ang simoy ng hangin. Saka nagpapasalamat din tayo sa mga teachers dito sa atin. Pinangungunahan ni Madam Melanie Soriano. Soriano? Saka, in behalf of Barangay Council, wala si kapitan natin dito.
dahil may medyo kunting karamdaman, kaya hindi siya nakarating. At nagpapasalamat din tayo sa magagandang loob na binigay sa atin na suporta o kaya pagbibigay ng konting pagmamahal. Kahit na wala na rito si Madam Nora dahil siyang galing dito noon, na napakabait na principal naman, si Madam Nora, yung pinangungunahan ni Madam Joyce. Pangalan niya, Madam Joyce. Kaya nagpapasalamat tayo sa kaya nagpapasalamat tayo sa kanila dahil meron silang binibigay na tulong dito kahit na wala na si Madam Lupon dito sa atin. Kaya saka yung effort ng mga madam natin dito. Kaya maraming salamat sa tulong dito. Kaya tulungan natin sila. Welcome po, Tay. Mga kaibigan, kami po ay kumakatok sa inyong puso na mag-subscribe sa aming YouTube channel upang patuloy tayong makatulong sa ating mga kababayan. Sa isang click nyo lang, naging bahagi na din kayo ng Wings of Hope. Sana patuloy nyo pa din po kami suportahan sa aming mga misyon. Thank you po. Para upo, ang mapulit na upo kami, para kita mo ni kasi. Bye-bye po. Thank you po. Thank you po. Bye, sir. Sa mga patuloy na sumusuporta sa amin, maraming salamat po sa inyo. Dahil kung wala po kayo, wala din kami para mag-instrumento na makatulong sa ibang tao. Kaya patuloy nyo pa din po kami susuportahan para mas madami pa po tayong mapasaya at matulungan pang ibang tao. Baby, just so I can make it through the night. Yeah, I will drive and drive and drive and drive, so we can try to make it simple.
simple, try to talk about what's on our mind. Spent on fuel, beating heartache on the move. Sometimes I just wish we knew, hey, how to call. Please like and share and subscribe on our YouTube channel, Wings of Hope 143. And don't forget to click the notification bell button para ma-update po kayo sa aming pang ibang medical mission. So we can try to make it simple, try to talk about what's on our mind.